Mina Peralta. Ayan. Ang daming pagkain dito sa Dampa, Ordaneta. Guys, dito kayo kumain. Madaming pagkain. Very affordable lang po dito. Happy birthday, Mars. Thanks for inviting us here. Ang daming food. Busog na busog kami. Dito lang yan guys sa Dampa, Ordaneta. Ayan. So dito tayo. Kain tayo dito. So ayan sila. Ayan ating mga birthday celebrant. Ayan o. Picture. Ay! Ayan si Mars. Ayan Mars. Ano masasabi mo Mars sa pagkain dito sa Dampa? It's so delicious. Ay wow. This is it. Vlogger pa yan. Ito si Ate Ganda. Ano ba yung ganda ulit? Si Ate... Ang panganda ulit? Si Ate Virgie. Sa Ate Lynn. Ate Linda. Yan si Mars, ang birthday celebrant natin. YouTube to eh. Ayan sila, mag-sister yan sila. Mamaya pa? Mamaya naman. Hindi pa ako tapos Mars. Meron pa akong pangatlo. May pangatlo pa. Meron pa akong gustong kainin doon. Promising. Anak ako, good eater. Ang kalugi. Malaki ang large intestine nito. Ano sabi ko sa inyo? Ang sarap ng ano, stick nila. Oh. Galing na naman ako dito sa cheese. Ang sarap guys, dito maraming magkain, at maraming mabubusog ka talaga. Sobrang baring-bawin. Baling-bawi ka sa babayaran mo dito. Ayun, hindi talaga ako lang. Yung birthday, sayang. Alam na yan, dito sa limulan ko ang damit ko na. Mas, meron pa doon. Yung pusit. Yung kilawin, pusit. May pinakbakong lang na ang masarap na. Bagong luto, mamusok ko lang. Baka may dampa sa pangkakila. Ay, ito po na sinira. Hindi yan. Hindi, unabutan. Ito nga eh. Ito ang layo. May Gianis. Wala. Dampa sa Pampanga. Wala. Manila mo ano wala. Manila meron. Pinicture ko yan. Kami ka nagagap ko dali na pagtulog ko. Ang daga talaraya. Ayan guys, so evidence. Oo nga. Ito siya natin. Picture tayo, picture natin, picture natin. Sige. Yan. Mukha pang evidence. Para
Dito ka, yung ano mo, braso mo. Patawag, ipatawag. Ganyan. Dampa. Ito ni, Dampa. Kaya, Yan. ayan o, dampa, nakalaga. Katuwag. Ay, galing, ilagay mo dito ay. Dampali. Dampali. Oh, nakaya to tayong lahat. Ganyan, yan, yan. Okay na, 3 seconds wait. Okay. Dali, video natin, video naman. Video, isa pa. O yan guys, ang mga Dampa girls. Dampa boy at Dampa girls. Ayan kami. Ayan sila oh. Ganda mga nagagandahan. Oh, yan si Mars. Ay. At siyempre ako ang inyong lingkod, Bianca Queen Mix Vlogs. Kami yun. Yung sa camera ko wala. Limang pelo. Di, limang. Ayan. The one and only loving. Mababa. Okay na? Partner, hubby. Sana all. Nanaon, meron. Meron ako. Wala eh. Di ba meron kang apam? Meron akong apang. Ay, Apam. meron siyang apong. Apam. Apam ka na rin, apam. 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 Tanga pula yan. Huwag na. Dani po yan. Ato anda na lang. Kasi mayroon pang kasama. Ano rutang ko rally? Ang sunay ko kung si rally. Ang tag si Rally Manaya, nanalo kami ng Mande. Well, surtutun talaga ko noon. Rally. Nakapanalo ko na tricycle man niya brand new. Ang taan na kapigan na yan naman. Anong nangyayari ng sister nila? Diba? Ang suko May man. anak ang po Wala, yan. surtutun ko noon. Ang suko. Binubot ako parang gusto pa tayo ko ano si Rally Manaya. Ah, katunan na manalo raffle. Tani, panuno USB, mo braso. Ay, raso ko mga lukas mo. Ang pagkarapon mo ate. Wala na kami nalo sa benta. Sasakyan. Ay, wow! Wala na. Yan, yung 20. Kumuha ng 20. Jama lang na. Sabak may wadang kota kayo. Say wala. Tigara sa titigil. Wala. 25. Ah, mura lang naman pala eh. Saglapigan na swerte ang kanimo. Apat din sa akin. Apat. Kaya lang tinanong na sa pala dami. Wala no, sa tabo. Awi kuya na namin lima tayo. Sinabi na naman. Ang tamang na ng Binoy, lima kami parents lalo. Ganda si Nene. Ako, sa labi, paano ka makabiyahe lang lamang? Ganun yan, sa labi lamang, ang puta. Ang kaya, Si Rale. ka, Ay siya. Sila pa. Pero may nalulo lang. thank you. Nakamandrive. Kukur mo. Mang nawala eh. Yan. Very full habit. Aguloy. Tatukol mo ba na si, yan. Nung is the night. Patuwa yan. Naglilimin ka na eh. May pizza mo pa. Pingayon. Linda to lang. Linda to lang. Ay. Ito man na. Aman ko. Ay, doon tayo makaramatan na yan. Tamne. Adala ng bi. Ako may number yun. Number. Bibili sa road. Ah. Okay kami ni Machisa. Nagtutungin ang gawa. May naral ka kasi. Bel. Ako lang na si Pinong Limuwan. Eh, ma'am. Ako ay may malit. Naral kayo. Lampasat si Isay. Itang na si Pinong. Tawaran lang. Ano ta, 1,001? Nag-please. Ay, Bato. 1,000 mo, 1,000 na yan. Nag-wearing si Bill. Bel. Bergie. Bergie. Ay, di ba? Ay, minta. Tawan na kita tuwan ng ganun. Yung t-shirt na salad. Ingredients yan ng ano, yung sweet and sour. Yung t-shirt mo. 0963.
Busog na ako. 0963-879-86628. Babae ba rin siya? Ulit mo, may wala? 0963-879-862. Hirap pa pala dito. Bertie. More on 50. Ano, tinitignan ko lahat. Laila, wa. Tawas ang laba lang. Mas nakadalawang pinggan ako. Ayan ang gusto ko. Bali-bali. Bakit talaga sa'yo? Bakit talaga sa'yo dito sa ito lugar? Kami sa lugi. Mas hindi kasi ako kumakan ng kanin. Mabubusog ako eh pag may kanin na kagad eh. Oh, di ba tama sa ito na? Alam ko, bakit? Inisip ko, hindi naman maganda dito sa hindi mo pa na. Hindi ko naalala ko talaga dampa. Natananin na pakwan. Wala. Yung ano, yung dati kong ako kasi nagtatrabaho sa Itulukan. Tinuruan niya ako. Malaba lang. Kung gusto mo, makakain mo lahat, konti-konti lang. Huwag kang kakain ng kanin na madami. Susula ko tapos na may Para makain mo lahat ng gusto mo. Tikman mo lahat. Kung ano yung nagustuhan mo, yun ang balikan mo. Noon, sabi niya sa akin. Tapos, pag hindi mo makain, gato ay. Ayan. Sa Kikwa ba yan? Diwa. Ang dami oh. sige lang. Gusto mo balik ka? Oo. Pag nagustuhan mo, balikan mo. Kasi may penalty kapag ka hindi mo naubos. Pero nabawasan. Tapos ano mo ba? Mamimili ka pa. American food, Filipino food, Chinese food, Japanese food, Korean food. Lima. Eh, kailangan matikman mo lahat yun. Ang kainin mo, sabi ng dati ng asawa, yung hindi mo na iluluto sa bahay mo. Walang kamay eh. Yung mahirap lutuin. Ang dami nun. Korean food, Filipino food. Meron pa rin sa kasi parang Meron ka pang hindi na-customer. Japanese food, Korean food, Chinese food, Filipino food, American food. Lima. Meron pa. Ano? Ano, nagdudok ka na. Junk food. Sabi ko yung pangalan. Joke mo na yun eh. Sabi ko nga sa'yo eh. Ayan, malaki ni Kay. Mayroon ka pa nakalimutan. Yung joke mo na yun. Mas kakain pa ako ha. Kakain pa ako ng ano, ng sweet food. Sweet food. Food pa. Food. Yung sweet food. Sayang ibabawin ko yung kinain ko. Dapat na. Ano naman? Amay. Galing ni Linda, no? Regalo yung sasakyan niya, niregalo mo lang, no? Regalo ng mga anak niya. Talaga? Ang galing. Oo? Sana may magregalo sa akin. Sana all. Bari anak ko New Zealand. New Zealand. Ay, nasa New Zealand? Nasa US. Oo. Oh, si Men. May ano ka siya napam? Pagkatapos mong kumain sa aircon mo kasi, magtsaha, hati. Oo.
Wala. Kaya ganun nung nasa, nung nasa kumakain kami doon. Fluid. Tuloy-tuloy. Matatalino. Ito ba lang tawag si Minda masalita, tapos si Minda kas. Timinda. Si Nakasali ba ako dyan? tayo, kaya nga. Ano yung sa akin na lang ito yung isa. Si Flaxi, ito katawid naman nagsalita. Tapos naman kami salita na. Mamagos. Ayan o. Kain tayo guys. Pakwan. Pero, Biyon. Yan, pakwan. Biyon. Mabagal yan. Pakwan naman. Ang laking masya, may pakwan. Dito na. Sige lang, okay na ba? Ano, kulang namin. Malaki na lang. Hindi, mga pakwan. Ilan bang pakwan yan? Ay, ay, so angin ang kuwan. Tingnan ko kami papunta. Ilang mamili. Hindi man yung nakala. Yun na, ito lang. Kalura, ito tayo dito lang. Sa amin ang bunang kuwan na sa ay. Hindi nga. Mas, nandun pa yung alak natin. Mas, nandun pa yung binili ko para sa atin. Yung alak. Alam mo yung alak na ano, yung anong parang may gatas? Oo. Nakatitin ako noon. Ano, doon na lang sa bahay? Ikaw! Parang may gana. Kasama sa saktong birthday mo. Oo. Mag-inuman sa tayo. Tapos yung gagawin kong margarita. Oh, sige. Bali-bali, wa. Kasi hindi kami din ang kumuna. Oo nga. Punta kayo ah? Mamayang gabi, gusto nyo? Mangkaraoke tayo. Mamayang gabi na lang kasi may lakad pa. Sama na kayo. Doon na kayo matulog. Hindi nga, mag-jamming nga tayo. Sarap. Ang sarap. Busy na rin kasi ako next week. Hindi ako pwede sa Lunes, Mars. Pupunta kami Manila, madaling araw ng linggo. Ilan ang ticket yung dalawa? Anong ticket yun? Magkano ba yan? 25 isa. Ay, 25. Ayun lang ano, 4,000. Ano na lang, 200. Ano? Appointment mo? May sasakyan, may ano, 10 to 50. 10. Ang gano'n may sakya ba? Ayaw ko yung kalat-kalat. Ayaw ko yung ano, yung Yung ano tayo sa atin, ito yung natairapol. At ito yung tatabi. Junse. Ano sa pagkapol ng... Ito lang. Siya ang bahawa. Eh, Ate G, bayaran na lang kita dyan. Tingnan mo na. Sige, silali mo. Pagamutin man lang kayo. Pero sa umpisa namin, nakapal sa 10,000. Kasi kapag maswerte ka talaga, kahit isa lang raffles mo. Pag naman tricycle, brand mo. Min, manunutang ko yun. Wilma, amay. Ay, si... Sabi ko, si ko. Amay, kinto eh. Amay, akalaban ko eh. Bitrin, si kanto, ako kang kaba kanila. Si kami unya. Namali mo prinsip ko lang. Facebook. Ano yung kalaban mo na yan? Si Leticia, alaban mo, Wilma? Wala mo na yung kumain, pero pwede sa pag kumain. Kakatungtungan to ah. Mamaya, magpasa sa ano. Kamu. Tingnan mo, na nakadalawang pinang may ebidensya. Pakuan, ay market ha. Oh, iba naman na prutas ha? Yung ibang prutas naman, Kaya pala nagdamay ka ng ganyan ah. parang di halata. O di ba hindi hata yung tiyan ko? Ay Mars. At kapag kumain ka sa it-all, kailangan pagkatapos kumain, mayroon tayong hot tea. Hindi to eh, cold tea to eh, cold tea. Wala namang cold na. Oh, Mars. Sa American ID. ID.
para na siyang senior. Kaka-senior lang ito eh. Di ba? Ikaw lang ang nakakatagal. Ay, 65 ka na ba? Yung nagpwede ka doon ay? Hindi halato. Makasunod sila 2 years. Ay, ganun. Bilogo, nakakahilab ako. Agak meeting ko, paano wala lang. Matagal mo na silang friendship, Mars? Oo, since college. Hi! Since elementary pa kami ni Linda. Since birth kamo na. Kasi bata pa kami, nakatira kami sa lunan. Sa lunan. Agi! Ampon ng ano. Kung alam ko lang, pumasok din akong ensyong. Kasali din sana ako nagdrama-drama. Kuhang-kuha ka doon, overqualified. Ay, nakandang sama. Ganda mo yan. Pwede bang kami mamasukan? Extra-extra lang. Hindi lang extra, bida. Wala nang kahit wala nang talent fee. Ang importante lang maka-extra ako. Sobrang qualified. Yung halimbawa, may ihahagi sila sa bintana, di ako na lang yun. Hindi pa kami tapos kumain balot. Babalik pa kami balot. Kain lang daw. Nakapasok. Ay, kain lang daw. Bakit nga kinukuha? Ma'am, kailangan kasi magtugma yung OS namin at ito, ma'am. Ah, ganun ba? Bakit nagbayad na ba si Mars? Babayad na po. Pero pwede pa rin kumain. Mayroon ba kayong hot tea? Ay, wala. Dapat meron din kayong hot tea. Oo, para hindi kami ma-high blood ng mga senior. At di mas lalong maraming senior ang pupunta rito. Ay, doon. Kasi pagkatas mong kumain, meron silang isuserve na hot tea. O, di ba? Don't forget to subscribe my channel, Bianca Queen Makes Vlogs. Ma'am, yung ano. Ayun, ganun. Pero ano, wala palang tea dito after. Minda, Minda. kainin mo na. Oo. Thank you. Kaya lang guys, sorry naman. Meron silang cold tea, hindi siya hot tea. Nakapuan lahat. Sigurado ako, papapanood ako ng apo ko. Ah, ito pala yung lola ko. Ito yung lola kong vlogger. My vlogger, my granny vlogger. My sexy granny. Panood ako ng ating mga apo-apuhan. O sila yun. O, nung mga buhay pa sila. Ganyan sila. Hati ka lang, kukuha pa ako ng kakainin. Binibenta. Alin yung? Ito yung mas, gusto mo? Meron pa akong pulo. Hanap ako ng kakainin ko. Mga kami mo, ama na O dalawa lang ang aso ko. yan, dadako yan. Alam mo, plastic. Pare, Tanong mo nga kung nagbibinta sila ng mga pagkain ng aso. Mga tira-tira. Nagbibinta ba kayo ng mga pagkain ng aso? Ay, hindi. Pwede namin yung ito. Bawal. Huwag ka ng plastic. Hindi pa ayaw. Bawal. Hindi, bawal. Bawal ko no. Bawal na. Pero dapat sila kanina. Ginanong mo. Di ba sabi? Hindi. Oo. Oo. Dapat din natin tinanong ano. Wala pang iteranda siguro. Hindi kasi. Awa. Sabihin natin, ay, hindi namin alam yun. Hindi kasi paano. Wala sikreto. Oh, Yeah. yeah. Kunyari talaga. Daga ba yung kanina? Tama tayo, yamin.
Again, habang ako'y nabubuhay. Ayan guys, pangatlo kong pinggan. Pangatlo? Pangatlo lang ito. Oh, kasi panghimagas naman. Ito yung paborito kong prutas. Honeydew. Mahal ito mas. Mm. Ano, nakatumay sa sakyan na motor, hindi Sasakyan, nasa house ang laki. naman nalim. Honda 300 na lang ate. Lalaki, masarap tayo. Mm. Kain tayo guys. Nakatawa dyan yung ka. Bakit? Comedian. Komedyante, vlogger pa. Beautiful, vlogger. Oh, hindi ka maboboring pagkasama mo ako. Oh, lagi. Lagi kami, kung malamalmas kami, laging mayroon kaming video, picture. Nanonood din naman YouTube. Mm. Maraming ano doon sa akin. Bilib na. Kahit tingnan nyo yung YouTube channel ko, marami kami doon. Basta Bianca Queen ang susundan namin. Bianca Queen. Mix vlogs. Sa YouTube. Meron pa kaming ginawa. Very special yun. Nagbaon kami ng mga panglamig na costume. Nag-costume kami kahit saan bangsa kami pumunta. Nakarating ka Japan, Switzerland, USA, Australia. Kunyari, andun kayo ha. Oo. Yan, sa ano yan, nung sa Capitol Lingayen. Kanya-kanyang Mm. Masaya. Ang sakit sa Nakita ko yun. ang sakit sa gusto miya alak-alak. Oo. Amay. Oo. Oo. Sayo-sayo kami. Amay non-RMs kami eh. Oo. Lagi kaming may Marami dyan sa Marami dyan sa munisipyo. Iba rin sa Facebook, ito sa YouTube ko. Nalagaan ko yung YouTube ko kasi sayang naman. Adi man sumisuldo ka lang. na yan. Hindi man kalakihan. Pero, Meron naman kahit pa paano. tagal na. Hindi kumikita ko. Kahit ganito lang, video-video lang. Meron na pala. Alam mo, Naiipon, sinta-sintabos. yung si MJ Lupe, Oo. pinaka taas na private na lagi. Mm. School. Mm. Hmm? Ang laki na 1 point something. Oo, maraming Basta maraming. Hindi ka kuya Hayes. maraming yung mga yaman. Maraming views. Si ano, ang sikat na vlogger sa amin naman si ano si Pulakit. Ay, oh, nakikita ko rin yun. Mm. Nangasama ko na nga si Pulakit. Si Mother Pulakit. Yung ano, yung Oo. sana na. Mm. Matakala, kira pa. Babantayin ko naman. Lalo lalaki. Ay, Naman, ganun ako. Nung kinasal yung anak ni Mother Pulakit, takon sila Oh. nakakuha. Kaya pag meron ka ikakasal na anak, apo, kamag-anak, kaibigan, ayan. Punta lang kayo, kontakin nyo lang ako. O punta kayo si Mars. Sa Lingayen meron akong gusto. Sa loob. O sa taas ng palengke. Mm. Pag, kapag talagang kumain ka sa ano, sa Eat All You Can, talagang masisira ang diet. Kasi hindi pwedeng umit-umit eh. Diretso.
Nilalagyan mo na ng pangalan yan? Bianca Queen, nilagay ko. Ay, pwede ba yun? Kahit nickname lang? Oo. Ito, anong yung cellphone number ko? Cellphone number 0992 206 0116 6 16 16. Hmm. Hindi ako makukontak dyan. 099 Oo. 206 60116. Hmm. Gusto na nag-reality. Ano yung number mo eh? 0954. Okay. Mina, ano man yung apelido mo? Mila Cervantes. Ha? Mila Macariola. Mila. Magalyonan. Macariola. Macariola. Ano ba yan? Ay, ano mga, nickname lang naman, pwede naman. Oh, pwede naman pala eh. Stop lang naman tipo ng nila, number. Oo. Number doon. Gusto ko ang kulay ni Mas. Mm-mm. Yung parang kulat-kulat Mas, bigyan mo ako nun. Sige. Mabubuhay ko yung marami. Marami yun. Naparami ko na yan. Alam mo, ganun na sa akin. Namatay yung ganun. Malalaki ka sa sobrang Bakit init. yun? Eh, ayaw niya ng mainit. Nasa lilim lang yan, Mas. Yung sa akin. Sa amin lipstick ko eh. Di ba bigyan mo ko ng isang ganon? Alin? Yung pula. Sa gitna? Yung pula yung dahon niya. Parang ganyan na. Pero pula siya. Ah, oo. Wala ka doon? Meron ka? Meron na ako ng simit. Pinutar ko. O ng simit. Nag-iipon ako ng 12. Kasi nilalagay ko sa adobo ko. Para magpamilya. Oo.
credit taon lang ikaw mo. Monthly man, so 1.5 din sa amin. Ano i-forward ko kita so yung balon. Busog na busog ako, promising. Kanya akala. Ah, suko na ako, Mars. Ay, give up. Serve na serve ako. Ang saya-saya ng bitok ako. Pero wala din may hindi. Ang Ang saya-saya ng bitok ako. Kasi nakatikim ng kakaibang mga food. Pero ang sarap pa rin. saya ng mga alaga ko. Wala na yung pa. Alaga ko mo. Bakit? Ining na nga taka. Ano nga pa? Hindi ah, hindi sila makakilo sa nakasolera. Para niralo. Busog ako, hindi halata na nabundat ako. Tatagawa na ng bag na. Yung pumasok yan, wala. Nakakapala. May sakay ang buwan. Wala ikaw ang tungkol sa buwan kanina. Wala lang. Iba na. Sikat tapi na. Iba na sa palo. Iba na. Papuris nito natin. Si Mikambal. Ay, iyak na rin. Kulay makanti. Sama-sama yung iyak ko lang. Bago yung iPhone mo, ma. Hindi. 5 years.
kami ito yung maninit po. Sandal bye-bye. Sandal bye-bye po. Kami gagawin na natin. Dagong dala pa pala. Kaklase pa kami in high school. Ang dapat nila sa anak ko. Kasi nito pa kaklase. Rice maker ang dapat. Ang dapat niya ako. Ayos yun. Bata rin po na anak. Utang na Alina. Relax ka po. Sa nila plano na isa na kayo. Kayo balo pa kayo. Wala kami ito. Ayos pa. Ay, Mars. Mars. Pupunta tayo, ma. Kusot ka pa ng konting ma. Dito pa ako po. Yan, ako nagkakpa. Nakita sa cigarette. Nakikita ng konti. Okay, nakikita na. Kusot ka pa ng konting ma. Ayun, kitang-kita. Dami pa. Eight, seven, oh, di ba? Di madarat, di madarat. Yan. Susulat ni Kureng. Yan, wala ko na yan. Oh, di ba? Di ba ito tumalikit yan? Si Bilo, oy. Nasa labas ba yan? Si maano siya, asawa. Okay guys, tapos na po kaming kumain. Hanggang sa muli. Dampa, Ordaneta, bye!